ko lang i-video to kasi may mga ano, may mga tinuruan ako na uminom ng nilagan daw ng guyabano. So, pantayin nyo na lang, ano. Usually, mga 20 lips po yan. Yan, ganyan kadami. Tingnan natin kung gano'ng kadami ito. So, mga 15 to 20 lips, ano. So, huwag nyo pa rin ang kalimutang hugasan, ano. So, nakita nyo siya, nilagay ko siya sa paper bag para, kasi pagka-grill pa ho yan, nagkumihinga pa siya eh. So, nagbabasa, ano yan, nakita nyo, binuksan ko. Yung iba, dito, nilagay ko sa loob ng t-shirt para i-absorb nyo yung moisture. Yan. Yan yung binigay sa akin eh. nasa ano ko, tag dito. O, ito yun, medyo mayroon pa mga green pa oh. Ko, buti na check ko. Pero ayos din pa rin yan. Basta kailangan ano, ano tawag nyo sa ganyan, ang batag nyo sa term na yan. Ilugay nyo, kalat nyo, ano, para hindi yung mga bulok. Kasi pag nabulok ko yan, nagkaroon ng amag. Sayang lang yung pagkakakuha nyo, ano. So, yan. So, usually, ang isang punuhon nito is 1 liter. Hugasan ko muna ng malinis na tubig. Para matatang. Binidyo ko na kasi para makita ko nung mga nag-ano sa akin, nagpatanong. Tagdagan pa natin para mas lalong luminis. Binulang pa. Hiya! Don't stop believing. So, yun ang ilalagay ko, no? Nyo, no? Kung ako nagkakamali, ito ay kasi ito 1.52 eh. Ay, 2 liters pala ito. So, ito 1.5 yata ito. Ito 1.5 liters. So, kasi 1 liter lang ho yata ito. So, sa 1 liter, ngayon, kung 1.5 yung
paglalagyan nyo, pagpapakuluan nyo, so gawin nyo pang mas madami pa na konti, no? So ito lang is nasa 20 na to, no? 15 to 20 leaves na to, no? So punasan ko lang bago ko ilusalang. Yun ho ay mga 15 minutes ito bago kumulo, ano. So time check, pakita ko sa inyo kung gano'n siyang katagal kumulo. Siya itsura niya, no? Pinuno ko na para, kasi kukulo pa ho yan, eh. Pag kumulo, mag-evaporate pa ng konti, so mababawasan pa yan, ano. So, naganda ako ng lagayan ko. Dito ko siya pinapalamig. Kung kailangan ko na ho yung rice cooker, pinapalamig ko siya dito. Pero kung di ko pa naman ho kailangan, like, kasi alis ako ngayon, mamaya pa ako, inayaan ko siya muna lumamig doon. Lumamig dito kasi sayang yung init nung itong rice cooker. Pwede pa siyang maluto pa, no? So nilalagay ko dito. Ito sinasaling ko dito. Ito na, meron akong gawa na. Ito, isipin nyo, matagal ko na akong pinaglalagyan to ng nilagan daw ng gayabano, naging brown na yung lalagyan, no? Ito po ay bote ng Gatorade. Alam po natin naman na ito ay bote ng Gatorade. Ganito po kulay niya na, no? So, naging brown na. May dumikit na sa kanya yung ano. So, huwag po kayo matakot ng gano'n, ha? Sa point of book, yung bio ko lang, ho, ha? Huwag po kayo matakot. Kasi parang kino-coating niya yung kidney nyo para luminis. Saka yung ihi nyo magiging dalaw na dilaw, no? So, ganito po yan, ang itsura niyan. Ikalawang laga na ho yan, ano. Ikalawang laga na yan. Kasi pagkatapos kong ilaga niyan, isasalin ko dito. Tapos ilalaga ko pa ng isa pa ho yung dahon. Para hindi ho sayang kung tatapon nyo agad. Ano. So, ganyan ang itsura niyan. Masarap po ito pag malamig. Ano. Nilalagay ko po sa rep. So, post ko muna yung video. Ligo muna ako. Pagbalik ko, sigurado ko makulo na ho yan. So, ilubog niyo po ho, ano, para nakalubog. Malapit na siyang kumulo. So, 9:20 kanina. So, hindi lang pala 15 minutes, ano? 9:20 kanina. Quarter to 10 yun. So, magte 30 minutes na, ano? Sa 9:50, 30 minutes. Yan, as soon as na nakita nyo kumulo na, mga 2 minutes pa lang, tapos patayin nyo na, ano. Yan, Clupito grill ho yan, ano. So, yan ho yung isa sa ni-retain ko, naggamot ko, kasi total libre naman. Tapos, may isa pa akong inano dito, totopuro, kasi may ito, importante ito, hindi pwedeng mawala ito sa akin. Pero gayon pa man ho, yung ilagan down ho ng gayabano, nakakaano ho rin ho yan, nakakaihi. Diuretic siya, no, nakakapaihi. So, andalay na muna ako. Bago nagsusuklay.
So kung titingnan nyo, dami kong supply, ano, binigyan ako ng mga kaibigan ko. Nag-uwiho yung anak ko. Tapos every time ho na napupunta ako ng isang probinsya, nakikita ko may puno ng guyabano. Pumipitas na ako kasi doon na rin lang ako. Sayang naman yung pagkakataon ko. Nagpunta ako ng Nueva Ecija, ng Tarlac, nung last week. So, may nakita kong puno ng guyabano. Mas maganda ko kasi pumitas ng puno ng guyabano pag malaki na ho yung puno kasi malalaki ho yung dahon. Ano. Kita niyo yung laki. So, kita niyo, meron ho siyang green pa, meron patuyo na kasi naano ho siya, naipit. Yan ho, hindi ho pwedeng, hindi niyo ibubuhag-hag, ano, kasi magmo-mold ho yan, yung, ano ba yung mold sa Tagalog? Basta yun, magmo-mold siya, no. Ayan, ayan, muntik na siya mag-mold. Sample na muntik na mag-mold. Kanina may nakita ko to, muntik na mag-mold. Oh. Pag yan, nag-mold na, wala na ho. Hindi na mailalagay yan. Baka malason na ho kayo. Ano. Panigurado lang kasi ayoko naman ho magturo ng mali. Nalalaman ko lang ho. Ano. So, ang huli ho akong uminom ng maintenance medicine ko ay May, you know? May, so July na ho ngayon. Ay, July, August na ho ngayon. Kita nyo. So, August, ano ba ngayon? August 29. Ano, so may pa ako huling minum. So, parang 2 months na nakakaraan, ano. Una-una ko kasi syempre mahal ho yung maintenance medicine. Mga nasa 5,000 a month ho ako eh. Kaya kong bumili, kaya lang hindi na ako makakagawa ng mga ibang bagay ho. Hindi ko na matutulungan ho yung, hindi na ako makakapagpa, yung mga ibang bagay na kailangan kong gawin sa buhay, makakapagpa-load ng cellphone, ganyan, or makakatulong sa anak ko kahit paano. Ikalawa ho, yung 6 na gamot, ikaw, papakita ko sa inyo. So, nakita nyo, nagsimula na siya mag-boil, ano. Nakita nyo yun. Pag nakita nyo yung ganon yung nagbo-boil. Mga 2 minutes pa ho, ano. 2 minutes pa. Yan, nilubog nyo para sigurado ng luto. Kita nyo, ano siya, no, yun, no, kita nyo, hindi, yung kulay niya, ano, hindi pa dark, pero mamaya ako, pag nababad ho yan, dark ho yan. Kaya hindi ko na ho may pakita yun, kasi, hindi ho ako nag-i-edit ho ng video, eh, pinopost ko lang ho. So, yun nga ho, ano, handa lang ha. So, yun nga ho, ano, nga mahal yung gamot ko, tapos may mga iba rin ako syempre kailangan gastusan sa buhay, pero ang pinaka anong concern ko kasi doon yung gagaling ka nga sa puso, yun eh kung gumaling ka. Kasi ang trabaho kasi naman talaga ng maintenance is to maintain lang eh. Ma-maintain lang na nabubuhay ka. Hindi ho assurance yun na makukure yung ano, yung sakit mo. Like ako, may 2 ugat sa puso ko na barado. Ano. So, yun nga. Ma-maintain ako na maayos. Pero yung atay ko at saka liver. Yung atay at liver. Yung liver at saka yung kidney. Hindi ho, walang assurance ho na hindi ho matatamaan, ano. Actually, yung doktor lang ako nagsabi, kahit yung furosemide na iniinom ko na pampaihi, sabi niya, ang term niya pa nga, ano eh, less evil eh, dibig sabihin, alam niya na may epekto, ano, hindi siya tipong no side effect, ano. So, yun nga, eh, kesa ganun ho ang mangyari, nag-ano na lang ako, natural na lang ako, no, herbs,
yung albularyo, doon actually doon nagsalita yung doon nagsimula yung salitang albularyo, ano, herbularyo kasi yun, herbs. So yun nga. Noon na ospital ako, may nagsabi na ako sa akin yan. Tapos pagkalabas ko ng ospital, may mga nagsasabi uli sa akin. So hindi naman sila magkakakilala. Tapos ang pinakamagandang testimony na receive ko is yung kapitbahay namin dito, na one time nakita niya, dala-dala ko yung bote, nakalagay siya sa bote, nakalagay sa ganyan yung nilaga, ano, nilagang dahon, ano. Tinanong niya ako kung ano yun, sabi ko nilagang dahon kayo ba, ano, tapos sabi niya, eh alam mo yung ako nung nasa Quezon ako, na mild stroke ako, tapos mayroong nagbibigay sa akin yan araw-araw, kasi nga nalalaglag lang sa puno, so kaysa masira lang daw, binibigay sa akin. So ako naman kinakain ko without knowing na hindi niya na, ayun nga, without knowing na yung mild stroke niya is unti-unti hong gumagaling. Yun. So isipin niyo yun, ano. Actually, ang stroke is sa brain eh. Ako ay sa puso. Although medyo related yun kasi pagka nagpump yung puso niyo at kinulang ng oxygen yung brain, ma-stroke kayo. So yun nga, na gumaling siya. Siya naman sa prutas, ano. Eh kasi yung prutas kasi ano eh, seasonal lang ho yan eh. May time na may bunga, may time na walang bunga yung puno. So ako at least para sure na tuloy-tuloy ho kayo, doon na kayo sa dahon, ano. So ayan, kumukulo na ho siya, no. Kumulo na ho, so may 2 minutes na ho. Ilalagay ko lang ho siya sa keep warm, ano. Hindi ko siya totally i-unplug muna kasi para dahan-dahan ho yung paglamig ho ng ano. Para hindi mabigla yung heater ho ng yung pinaka-plancha ho ng yung nagpapainit dito sa rice cooker, ano. So keep warm muna siya. Pag napansin ko nang hindi na umuusok-usok, saka ko na ho i-unplug, ano. So so yun nga, ano. Dati pag nag-stretching ako ng ganun, ang sakit ho ng ganito ko nung mga time na uminom pa ako ng maintenance, ah. Tapos pag galing ako sa pagkakahiga, bumangon ako, tapos tatayo ako na dire-diretso. Ano, parang matutumba ho. Ito yung mga panahon na uminom pa ako ng maintenance medicine ko, ah. Tapos, hindi ako makalakad ng malayo. Nahihilo ako, umi-stop ako, umuupo ako saglit. Tapos, kaya ko maglakad ng malayo, pero ano, titigil ako. Tapos, yung footbridge dito sa may amin, sa Marcos Highway, one time, inakyat ko. Pagdating ko sa kabilang side sa Robinson, so talagang napahiga ako dun sa hagdan. Kahit nakakaya dun sa mga tao, umiga ako dun sa hagdan eh. Talagang nahilo ho ako eh. Yun. Simula nung uminom ho ako nito, hindi ko na ho nararamdaman yung nahilo ako. Though, paminsan-minsan nahihilo, ano. Nung isang gabi, nauna na ako umuwi sa mga kaklase ko. Kasi 11:30 na. So pagdating ko sa kanto, wala akong masakyan, walang jeep. So nilakad ko yung konti. Pagdating ko doon sa alam ko may sakay ng jeep, wala na naman. So napilitan na ako lumakad magmula doon sa venue hanggang sa dito sa bahay namin. So siguro may 1 kilometer rin ho, ano. So ganun kalayo yung nilakad ko, ano. Pero pagdating ko dito, okay naman ako. Hindi naman ako nahihilo, ho. Yun, tapos nawala ho yung sakit yung ganda ko. Yung kahit mag-stretching ako ngayon, ho. Nawala ho siya. Tapos yung dati minsan sumasakit yung ganito ko. So, alam naman natin yung paglikod na yun, kidney ho yun, ano. So, nawala ho yun. So, hindi ko rin ho sure kung effective sa inyo, ha. Pero sa akin, no, kasi kanya-kanyang sabi nga, kanya-kanyang metabolism mo ang tao, eh. So maaaring effective sa iyo sa ang isang gamot, hindi naman effective sa iba.
Pero ganun pa man, isubukan nyo kasi natural ho to eh. So, natural siya. Tapos available naman yung daw ng guyabano, na bumabagsak lang ho sa sahig yan. Eh, kesa sa bumagsak sa sahig, di pulo. Eh, di pitasin nyo na. Tapos, down lang ang pitasin nyo. Huwag nyo naman ang pitasin kasama yung pinakatangkay para naman utubuan uli ng dahon. Tapos huwag nyo pitasin yung mga maliliit pang dahon na papatubo pa lang kasi mas unang nalalantay yung mga matatagal ng dahon ni so unahin nyo muna yun para hindi naman para alam nyo kasi kayo rin naman makikinabang sa puno na yun so alagaan nyo siya. So meron akong honey dati naubos na lang honey ho to honey. Nilalagyan ko ng honey yung ito, nilalagyan ko siya pampatamis o kaya kaya asukal ano, lagyan nyo na kung antigasol wala naman kayong diabetes, pwede kayo mag-asukal ano. So yun lang sinare ko lang ho kasi syempre gusto ko rin makatulong dun sa iba kahapon, na-meet ko yung kapatid nung kaibigan ko na mild stroke so in-encourage ko siya kasi wala namang mawawala, di ba? Eh, kung bibili siya ng turmeric, mahal pa ang turmeric. Eh, kung meron naman siyang mga kapitbahay na mayroong daon ng guyabano, itry niyo, ano. Yung iba naman, ang sinasabi, daon ng langka. Kaya lang, kasi bibira ako kasi ang langka na daon. At saka kontento na ako dito sa daon ng guyabano. Masaya na ako dito, ayoko na ako mag-try sa iba. Eh, kasi hindi rin naman advisable yung binge. Binge kasi yung tawag sa ganun, yung binge drinking na pinag-alo-alo niyo na to the point na masusupersede yung epekto ng guyabano or depende pa pinagahalo nyo yung dahon ba yung minagsabi sa akin lagyan ko ng lemongrass or pandan so di na ho natin alam baka naman makaka-epekto yung pandan sa epekto ng guyabano o ano pero yung sa dito sa tag dito sa honey may nabibili na ako dito nagpupunta taga Pulilio siya. Nabibili ko lang po ng 75 to. So, ang turo niya sa akin is, pagka inilagay ko daw to sa malamig na tubig, hindi ko basta-basta na yan, wala na uso sa kanya. So, hindi daw basta-basta natutunaw. So, hugutin na natin para sigurado baka mamaya naiwan ko. Tapos, hayaan nyo lang siya na ayan, katulad yung mainit yan, hindi nyo mahawakan. Ano. Ayan nyo lang siya lumamig sa ganyan para maluto pa ng konti ano, yung dahon. So, malaga pa. Ano. So, yun nga. Okay naman siya. Ano. Hindi, sa halagang 75, okay na yan. Maganda na yan para sa akin. Kahit sabi ko hindi siya puro, pero sa nakita ko puro siya. Ano. So, yun nga. Yun nga yung masasabi ko lang para ho dun sa mga nai-stroke, sa mga may sakit sa puso na nawawalan ng loob. Siyempre, malaking bagay pa rin yung siyempre nag-pray kayo at saka yung kumilos din kayo kasi yung circulation ng blood ang importante ho dun yung circulation ng blood. 2018 ho nung muntik na ho akong mamatay. Pero 2018 ng December, 2019, eksakto pagpasok ng 2019, mga ban... Ang dami yung nagsasabi sa akin na, oh, minum ka ng dahon, guyabano, ganyan, ganyan, ganyan. Eh, mga limang tao na yung nagsasabi sa akin, hindi mo sila magkakilala. So, I presume, meron silang testimony, ano, may katotohanan yung sinasabi nila. So, sinubukan ko ng June 2019. Okay naman siya. Masarap naman, ano. So, ayan, kita nyo. Milo! Habaan ko na kaunti na pa itong video ko para... So, nakita nyo, mag-usap-usap pa siya. Nakuha tayo ng pang-sadyok. Siguro din yung malinis pa siya sa chok nyo, ha. Pag ganyan ang bagong kulo, lagyan nyo ng kutsara para hindi mabasag. Para kayo nanonood ng Japanese
peel, ganyan sa Japanese eh. Gusto nila ho yan, tsaka na bagong kulo, bagong init. Tapos kuha tayo. Put some sugar. Put some sugar. Since wala pa naman akong diabetes, sa pagkakalam ko, so pwede pa ako sa sugar, no? So, pansayin ko na lang. Para medyo magkalasa naman ng konti. Just for the taste of it, ika nga. Magkalasa lang. Ayan, so meron na kayong isang mainit ho na tsaa. Pwede nyo mainit niya na tsaa. Pwede rin yung malamig. Ako kasi oh, mas ano ko siya yung malamig. Pero minsan, minum ako na mainit nito. Kasi para nakaka-entice eh. Enticing ho yung pag nakita ko yung mga hapon na umiinit ng ano eh. Sa pelikula, sa mga YouTube video na main sila ng mainit na tsaa ano. Kasi malamig na naman kasi doon, kaya natural mainit. Sarap. Ganyan o, ganyan ang kulay nyo. Pakita natin dito. Ganyan ako yan. Ang babad nyo pa. Ganyan ang magiging kulay nyan mamaya. O siguro dahil kasi brown sugar yung nilagay ko ano, pero alam ko nagiging dark ko yan. Makikita nyo naman sa lalagyan eh, oh, halos kumapit na yung ano. At saka isa po, pagka naging dilaw huihi nyo, huwag ko kayo matatakot ho ah, kasi natural lang kung magiging dilawihin nyo kasi brown ho yung iinumin nyo eh. Bukod pa yung pagka dilawihin nyo, sign ho yun na ano yung na nun na flash out ho yung mga toxins sa katawan nyo kasi alam naman na sa ihi na pupunta lahat ng toxins eh, no? Para ho dun sa mga foreigner na nanonood sa akin ano, Englishing ko ng konti, this one is called the guayabano leaves ano? Guayabano is sour soap in English, this one sour soap in English. You're going to boil it for 2 minutes when you saw the water's already boiling ano, so let it boil for another 2 minutes, then turn it off, then let it cool down by itself more to let the leaves avoid a little more while cooling down, and this is what you will get, a nice sour soap tea. This one is good for your heart, so that's all. I hope you have learned something again from my video. Boom.